Welcome back, welcome back, welcome back. Pupunta po tayo ngayon sa Barangay Cagaasan, Lawang, Northern Samar. Tara, let's go! Ayan, papasok na po tayo sa kanilang barangay. At ang Barangay Cagaasan, Lawang, Northern Samar po ay kabilang po sa 56 barangays ng bayan ng Lawang, Northern Samar. At madalas po tayong pumunta dito sa kanilang barangay para mamiesta, mamonsyon at syempre manakgas. So ngayon gabi na po kami pumunta para siguradong may takgas. Dalawa lang pa kasi ang nangyayari kapag huli ka na dumating sa mga pistahan o kaya doon sa mga punsyonan. Kung hindi ka marami yung madadala mong takgas, uuwi kang luhaan. At ayan, malapit na po tayo mga kachapsoy. Ilang bahog kaya yung aking gagawin? Abangan ninyo, ipapakita ko sa vlog. Kung hindi man ako, yung mga kasama ko dito ang babahog sigurado. Ayan, happy birthday nga pala dun sa nag-birthday sa papunta natin. Actually, kumare ko po siya. Happy birthday, Doris Pinka. Ayan, maraming salamat sa pag-imbita sa inyong Maestro Waray. Yes. Ayan, malapit na talaga tayo, nakikita na yung mga aso. Ayan, welcome back. Nandito na po tayo ngayon. Nandito po tayo ngayon sa isang bahay. Ayaw nang may-ari magpa-reveal ng kanyang pangalan. Basta na di. Asawa parang willing siya magpa-interview. Ayan, ang ganda ng bahay, oh. Ayan, oh, yung kisame. Hala, wag kayo dyan. Ayan yung mga kasamahan ko, nandito na sila, oh. Sumasakwit na sila. Ayan, may kumila sa akin, oh. Tapos, ala, yan, lagyan mo ko yan. Oh, tama na yan. Oh, yan. Oh, tama na yan. Tapos yan. Sige. Bingo. Sige, ayan. Tapos, tama na yan. Tara. Lagyan mo ako ng kutsara. Tinidor God. Tapos ito muna yung unang kakainin natin, saka na lang tayo bumahog. Ayan guys, happy birthday ngayon. Hala, ano ba yan? Mas inuna pa talaga namin yung pagkuha ng pagkain kumpara sa pagbati sa'yo. Palmas ng kaukod. Tara, manghinain tayo. So ayan, umas-as talaga kami sa kadiliman para makapambirthday dito. Happy birthday, ha. Pagpira muna. Hoy, dari abat. Ayan, bumahog uli ako. Ayan, oh. Ayan. So, ang tawag dyan ay round 2. Sino? Tara guys, akyat tayo sa taas. Ano kayang meron dito? Wow, tagay. A few moments later. Ayan guys, pagkatapos ng isang balding manyang, uwian na. Liak.